Ano yun? Ay, dumating na. Ang sausahin nyo dyan. Dito na yung alien, dumating na. What's up mga showbiz? Kamusta naman kayo dyan? Welcome sa isa na namang makating intro, no? Suportahin baka dito. So kamusta naman kayo dyan? Ngayon mag-update tayo sa NJ Bikes Imus. Meron daw doon mga bagong dating na MTB and mga folding bike na pang malakasan, no? So, medyo matagal-tagal na yung huli punta ko doon. Panahon pa ng dinosaur, no? So, tara, samahan nyo kayong araw. Mag-update tayo ng MTBs and folding bikes at iba pang mga bagong dating na mga bicycle. English, wow! Ni NJ Bikes Imus, let's go! Woo! What's up mga showbiz? So, kamusta mga showbiz ko dyan? So, nagbabalik ang pinakamakulit na bike vlogger sa buong planeta. So, kung lalapag ko lang ulit dito sa Planeta Earth para mag-update sa inyo ng mga prices ng mga bikes dito in accessories. So, ngayon, punta naman natin yung LJ Basimus. So, medyo matagal tayo nakapunta doon. Parang yun nga, panahon pa ng dinosaur, no? So, tingnan natin ngayon kung anong meron doon. Meron daw doon na MTB na nakasalam. Tingnan natin kung maganda. Madami na kasabi, maganda daw eh. So, tingnan nyo naman, maganda ang panahon. Kanina medyo mainit. And nag-unsleeve na ako. Pero, yung unsleeve ko ay tumatagos-tagos na. Tingnan nyo naman. Lumipis na siya. Ano? Lumipis na. Siguro sa sobrang tagal kasi nung unang alas 4 months ago pa ito binili. Medyo matagal na. 4 na buwan ko lang ginagamit. Kung gaano katanda itong bike ko, ganoon din katanda itong ice ko. Ay itong mask ko, tingnan nyo, may hiwa dyan. Kaya may hiwa yan kasi ano yan, battle scars yan, no? Kasi pag umuwi ako sa Jupiter, galing sa Planeta Earth, dumadaan ako sa Space War Zone, no? So naipag-gera muna ako sa ibang lahi ng mga aliens sa ibang planeta, no? Kaya meron yan. Wala. Yan tayo, may malakas tayo eh. Kahit dumadaan tayo sa Space War Zone, buhay pa rin tayo nakakarating. Ang nakakauwi sa planeta ang Jupiter, no? So, huwag natin matagalin to. Punta na tayo doon sa LJ Basimus. Woo! Ano yun? Ay, dumating na. Ang sausahin nyo dyan. Dito na yung alien, dumating na. Ang sausahin nyo dyan. Uta naman kayo mga alien ko dyan, no? So, dito na tayo sa LJ Bikes sa Imus. Na-stall ba natin si paring ano? Hi, shoutout sa iyo. Shoutout sa Bolt Esper. Kimochi Vlog, Derek Larano. Ayan, tapos siyempre sa kaibigan namin, si Coricong. Coricong TV! Yun! Okay mga showbiz, so nandito na tayo ngayon sa LJ Bikes sa Imus, Cavite. So may mga bagong dating naman dito, alam niyo na, pag may bago, nandun ang alien. So be it! So handa na ba kayong makita yung mga available na bagong lasing ka ba? Mainit pa! Sa mainit pa, no? Yung mga MTB dito and may folding bike dito, titignan natin ngayon yung mga pangmalakas nilang MTB na bago dito. So ano pang hinihintay natin? Simulan natin to! Let's go! Yan lang yan. Eric Motorbike is in the house! Woo! Okay mga showbiz, so simulan natin dito sa kanilang pinakamalakas agad para mabilis, no? Ito yung pinakamalakas at pinakamabagong dating nila dito na bike. Papatay ko sa inyo kung ano so. Si XDS. So sa mga di nakakalam na XDS, hindi ko rin alam. Dalawa na tayo, no? Ito si XDS Romance 800. Ayan, romansahin kayo ng Cobra. Ayan.
May Cobra sa unahan, nakalagay dyan na tapered head tube. Cobra. So, delikado to. Ayan, tingnan natin yung spaghetto. ICR sa kanyang down tube. And, tapered na rin. Sabi nga nung Cobra dun sa unahan. Ayan. And ito nga pala is, alloy na rin to. Yung frame nito, parang tunog carbon to eh. Pag pinitik-pitik mo ng ganun, tunog carbon. Pero alloy lang siya. Yung size ng frame naman ito, 15.5. Ayan, 15.5 X6 alloy. X6 alloy, hindi ko alam yan. Ayan yung bottom bracket nya. And nakalagay dito XC Pro. Ayun o. And yung RD naman, tingnan natin yung RD nito. Dumaan yung ano niya sa down tube. And may lagayan na ulam dun. Ayan o. Ito yung RD nya, Shimano Dynasys 2 Diore XT. And yung crank naman niya, ayan, tignan natin yung crank. 26 BC Dynasys 2. Ayan, makita nyo dyan, lagusan papunto sa mundo nila Eugene. Mundo ng mga halimaw. Naka-halotek yan. May butas. Tagusan yan. Shimano. And dito sa likod, may nakalagay na 800. And di mo malaman kung cover ba to. Ay, espada. Parang knight siya. Yung logo niya dito. And yung likod, ayan, Shimano. Naka-Shimano, ano yun, Diore XT din. Magandang klase na rin yung mga ganito. And balita ko naka 12 speed auto. So bibilangan natin. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 lang pala. 11 speed. Si XDS. And ito, naka XD. XC Pro. Yung ginamit namin sa kanya. Yung gulong naman is Maxxis. Maxxis Ardent Pace 27.5 na nakabaliktad by 2.0, 65 PSI, 120 TPI. Ayan, kitang kita, walang daya, no? And ito, Branta yung kanyang seat post. So sa mga hindi nakakalam ng Branta, huwag kayo mag-alala, di kayo nag-iisa. Hindi ko inalam yan. Ayan, XDS yung kanyang seat saddle. Naklase na rin, no? And XDS yung kanyang mga ano dito, aning-aning. And XDS yung kanyang ano ba to? XDS ba to? Feel 6. Hindi ko alam kung SDX naman to. Yung stem nya. Yung handlebar naman nya, Branta Ascend XC X6. Malabo. And yung harap naman pala nito, yung fork nito is alloy na rin na Manitou. Manitou machete. So delikado to, baka itakin kayo nito. Ayan, meron siyang pangtamad, pangtamad dyan, tawag ko dyan. Naka air na rin yan, and meron siyang remote lockout. So ito yan. Ayan, pipindot-pindot lang kayo dyan kung ilalak nyo yung ano nyo, yung port nyo, para hindi na kayo mag-lock pag kayo ay mag-trail, no? Ayan, Shimano naman yung brake nito. Yung brake nga pa nila to is Shimano na MT. Ayan, Shimano MT 501. Ayan, hindi yata kita, pero MT 501, ayan nakalagay. Ayan, ano ko latest yung ganyan eh. Hydraulic, Shimano MT 501. Maliit lang siya, oh. Ayan yung shifter nya, isa Diore XT din, na naka 2x11. Ayan. And meron niya siyang reflector sa unahan. Ayan. Oh, di ba? Reflector ng kasama. Oh. And tignan mo naman, meron siyang reflector din dito. And yung rotors naman ito is 160mm rotors naman to. Ayan. And naka-traxel na rin pala. Ayan, traxel na rin yung unahan at likuran. So, hindi ka na mahihirapan dyan. Magandang klase na rin to. Si XDS na nanunuklaw, carbon. Nararomansayin ka nung ahas, carbon. Ayan, no? Carbon tuloy. Cobra Romance 800. Ayan.
Romansahin ka ng Cobra. Ang presyo nito is 50,000 to si Romansa ng Ahas 800. Okay, next naman natin is XDS pa rin, no? So ito si XDS Romance 700. Ayan, 700. And nakalagay dito tapered head tube. So tignan natin yung spec ito. Ay, yung size ng frame niya is 17 X6 alloy and alloy na rin. And mayroon siyang ICR sa kanyang down tube. And tapered na rin to yung kanyang unahan, yung head tube. Yung shifter naman ito na ginamit is SLX na nakatuba yung kanyang crank, no? 3626 VJ and Halotech. Ay, may butas pamunta sa mundo ng mga espiritu. SLX yung crank. Ayan, XDS dito yung protector. Yung likod naman niya is SLX din. Ayan, kitang kita, walang daya, no? SLX and naka 12 speed to. So akala nyo niloko kayo, 12 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Naka 12 speed. And yung ginamit na rin sa kanya is alloy na rin, Romance. So, romansahin kayo niyan. And the icon, yung guyong. Maxis, yung gulong. Maxis icon na 27.5. Ayan o. By, yan si Air Photo Bike. 27.5 by 1.95. Ayan, ito yung kapal niya. Ayan. Yung seat post naman niya, Branta pa rin. Das XDS yung kanyang saddle. Branta yung stem, Branta din yung kanyang handlebar. 600 to 700 yung kanyang handlebar. Yung ginamit na brake set sa kanya or brakes is MT401. So usual diba MT200, ito MT401 hydraulic na Shimano. Yung shifter naman niya is SLX na 2x 12 speed. Ito meron siyang remote lockout and alloy na rin to, Romance XDS, and 160mm rotors and meron siyang quick release. Ayan, ito yung layo niya, buo niya, yan. Alloy na rin yan. Ang presyo na to ni XDS Romance 700 na alloy na naka SLX 2x12 speed is 42,000 dito sa LJ Bikes Imus Cavite. Okay, so ito naman yung isa pang XDS dito. So napakadaming XDS dito. I-feature natin yung mga XDS dito para meron kayong ideya kung ano yung meron sa XDS na to. Manalakas to. Ito naman si XDS Night 600. Ayan. Yung taas ito, may nakalagay na X dito. Cross country. Ayan, may Night na logo. Ipagtatanggol kayo niyan sa daan. Ay, meron din niyang ICR sa kanyang down tube. And tapered na rin yung kanyang head tube. Ang ganda ng kulay. Kakulay ni Battle Hopper. Ang pinakamahal na bike sa buong Galaxy. Ayun, no? Nakalang. Yung size ng frame niya is 17. And 27.5 yung frame nito. Pang 27.5 may lagayan din na ulam dito. Ayan. And naka 1x din siya na naka Halotech na rin. Papunta sa mundo ng mga halimaw yan, no? And night na rin yung kanyang crank. Sa likod, meron siyang protector dito, XDS. And 11 speed na sa RAM NX din. Bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 speed, kitang-kita, walang daya, no? WTB. Yung ginamit na gulong, Wolverine, yan, nangangalmot. SS, 27.5 by 2.0. So, yung rotors ito is 160mm din. And meron siyang quick release sa unahan at sa likuran. Ito, Branta rin yung kanyang seat post. XDS naman yung kanyang saddle. Ito, XDS din. Ito, ay Branta pala to. Stem Branta rin yung kanyang handlebar. 700mm. Yung unahan niya ay Night na may lockout na air. Ayan, at tapos yung brake naman niya is Tektro
Yung shifter is a NX SRAM na naka 1 by 11 speed. So yan si XDS Night 600, no? Ang presyo nito is 33,000 dito sa LJ Bikes Imus. Okay, next naman natin itong XDS pa rin. Pero Aurora na to. Ayan. Siya si XDS Aurora. So bagong dating lang din dito to. Iba yung kanina. Yung kanina is nanunuklaw, may cobra doon. Pero romansahin ka ng cobra. Ito naman Aurora. Mamahaling ganito. Ayan, ICR sa kanyang down tube and tapered na rin. Si XDS Aurora. Yung size ng frame niya, tingnan natin. 16? 16 yata ito mga ganito. Medium. Ayan, medium. Medium or small? X6 yung nakalagay dito na alloy. Ayan, nakalagay dito na XC sa kanyang top tube. Tuloy natin ng konti. Parang alanganin na medium to, small to yung frame nito. And alloy na rin pala to. And meron siyang kalagayan ng ulam dito. Ayan. And naka 1 by lang si XDS Aurora. And naka Halotech. Ayan, papunta sa mundo ng mga limaw. Ayan, oh. Tapos night, gabi. Di ba? XDS, meron siyang chain guard dito. Ayan, yung ano naman na niya, isa SRAM yung RD niya. SRAM NX. So, tingnan natin. Nakalagay dito 11 speed X actuation. So, tingnan natin kung 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Confirm, 11. And yung rims naman niya, night din. Ayan, may nakalagay na night. Na 27.5 yung gulong. 27.5 by 2.0. Nakalagay dyan na WTB Wolverine. So, kanina Cobra, ngayon Wolverine naman. Kakalimutin kayo nito. Ito yung 2.0, ganyan kakapal. Ayan, sobrang kapal niyan, no? Parang ikaw. Ito naman, yung seat post niya, oo, parang yung mukha. Ayan, Branta yung seat post. XDS yung saddle. Ito, tingin ko XDS na rin to. Yung ano niya, stem niya. And XDS yung mukha yung spacer niya, oh. Ito sa harap, yung handlebar naman niya is a Branta din. And yung layo nito, yung haba nito is nasa 700 tong ganito. And meron din siyang lockout sa kanyang port. Manual lockout and air na rin yan. Yung port nito, Aurora. Ali na rin yung mga ganito. And naka-quick release yan sa unahan at kalikuran. Ito naman tayo sa kanyang rotors. 160mm Tektro yung ginamit. Sa harap naman, yung brake naman na ginamit sa kanya isa Tektro. And yung shifter niya isa SRAM NX. So yan si Aurora XDS. Ang presyo nito is 30,000 dito sa LJ Bikes sa Imus, Cavite. Okay mga subi, so ito naman yung pinakabago dito ng folding bike, no? Ito yung Aerowick na folding bike. So usually, di ba, ang Aerowick puro MTV. So naglabas sila ngayon ng folding bike na Aerowick. So ngayon, titignan natin kung magkano siya at yung spec niya, kung maganda ba yung aesthetics niya. So simulan natin to. Tingnan natin si Aerowick. Ayan si Aerowick. Kitang kita, walang daya. Matte finish. Si Aerowick. Aerowick Rover. Ito yung naka-hydro type. Merong Aerowick na folding bike na naka-mechanical. Pero ito naman yung kanyang hydraulic na version. Ayan, Aerowick Rover. Ayan, ito yung harap niya, yung taas pala niya. Ayan yung itsura niya, sa taas. Meron ditong naghihiwalay na parang kalsada, no? Parang pumunta kay Kabet, pumunta kay original. Ayan. Tapos Rover na rin. Yung kanyang crank naman is malaki. Usual ng mga ganito, mga folding bike. Aerowick na rin yung kanyang crank. So, ito naman yung kanyang RD isa Shimano
na naka 8 speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 8 speed. Yung gulong nito, yung size ng gulong is 20 by 1.75. So, usual ng mga ng mga folding bike, isa size 20 talaga. And for 16, 14, mga ganyan. And merong anti-talsik system dito sa likod. May fender, heroic, yung kanyang stem tuloy. Yung kanyang seat post. Stem tuloy, nawawala na ako, gutom na naman yata ako. And ito, heroic na rin yung kanyang saddle. And may anti-talsik system din sa unahan. And alloy nga pala to hindi to bakal. Alloy to si Heroic Rover. Dito na tutupi yan. Yan. And ito, naka-rigid na Heroic. May quick release siya. And yung rotors naman ito is 160mm. Naka-disc brake na rin to sa unahan at kalikuran. And yung hubs naman niya is kulay gold. Pwede siyang ibenta sa Emily Wilder. Ayan pwede nyo siyang layan. So ayan, ito yung harap nga pala niya. Ito may kilang to, siguro mga 500. Yung haba nito to 600. And yung shifter naman niya is a micro shift na 8 speed. Yung ginamit na brake naman is X-Spark. Ayan siya, layo natin ng konti. Yung cable niya dumaan sa ilalim, sa down tube. Ayan, pa ganyan. So ayan, si Heroic Rover. Ito yung pedals niya na folding bike. So bagong-bago lang to. Mas bago pa to sa girlfriend mo. Ang presyo nitong Heroic folding bike na Rover is 10,500 dito sa LJ Bikes sa Imus. So kung gusto nyo to, nasa video description yung papunta dito, yung address, Facebook page, and Google Map location. Okay, mga naghahanap naman dyan ng murang-murang folding bike. So ito, kung medyo namamahalang kayo kay Heroic Rover na 10,500, ito mas mura to. So tignan natin si GLX. Ito si GLX na folding bike na HK ba yan? HK1 na naka 1 by din. Siyempre folding yan. And the RD niya is a Shimano na naka 6 speed. And meron siyang built-in na anti-talsik system sa unahan tsaka sa likuran. Ayan, unahan tsaka likuran. And siyempre, kung nanonood ka ng mga vlogs ko, alam nyo kung tawag ko dito. Saka ng kabit sa likod, meron dito, no? Ayan. Hindi na kayo magkakabit. So, isasakay nyo na lang yung kabit dyan sa likod. Ito is yung frame nga pa nila to, itong bag ito is steel to. Hindi siya alloy, steel siya. Hindi alloy, steel. Steel! Steel siya. Ayan, steel din tong GLX na kanyang seat post. Yung saddle niya is Galaxy. Ayan, naka-rigid. Nabakal din yung kanyang rigid fork. And hindi siya naka-disc brake tulad nung kay Heroic. Ayan, naka-V-brake siya. So V-brake yung ginamit kay GLX. Ayan. And may reflector sa unahan. Yung harap, ayan, mechanical. And revo shift yung ginamit. Revo shift ng Shimano na naka 6 speed. So magkano nga ba to? Si GLX folding bike na bakal na 1 by 6 speed na may sakayan ng kabit sa likod is 7,500 dito sa LJ Bikes Imus, Cavite. Okay, mga naghahanap naman dyan ng murang-murang MTB. Ito meron dito si Fox Eye. So bago na tingnan din to. Yan, kulay green, no? Nagdiningning kayo dyan sa gabi. Glow in the dark yan. Glow in the dark siya si Fox Bowen. Fox Eye Bowen, kulay green, light green, lime green, kung anong tawag dyan, nagbasta green. Ayan, Bowen F. Fox N. Fox Eye Bowen, ICR sa kanyang down tube. And non-tapered siya dito. Itong frame nito, isa bakal pa to. And the medium size frame lang din. Yung FD niya, isa Sanra na naka 3 by Shine Max, no? Nagniningning na Max na tourney, 7 speed. 3x7 speed, 26er, steel.
Okay, biglang nalobat. No, asan na ba tayo? Ito nga pala, isa bakal pa to. And ito, stock ng bakal din yan. Bakal pa rin yung port niya. And 26R, 1.95 yung gulong, walang lockout. And Shine Max yung combo shifter niya. Ayan, size 26. Ang presyo nito ni Fox Eye Bowen na bakal is 5,500. Steel pa yan. Ulitin ko, steel pa yan. Bakal, steel. Ay, steel pa? Oh, steel, hindi alloy. Bakal. Ayan, bakal. Malinaw na malinaw, walang daya, bakal. Mayroon nga pala ditong Trinks na M100 na naka L2A2. Ayan, naka 7 speed yan. Di ba si Trinks M100 is naka-mechanical. Ito naman is naka-hydraulic na to. Ayan, naka-hydraulic ng X-Spark. Si M100 26R. Ang presyo niyan is 11,500 daw dito sa LJ Bikes Imus. Ayan, limited edition. So kayo lang meron yan sa buong planeta. Limited edition. And yung kulay nga pala ng Fox Eye meron dito. Ayan, ang Fox Eye na kulay pula. Yung 5.5 kanina. Ayan, may color blue. And may pula. Itong Viper, boss, magkano to? 11.5, mga pambabae, oh. Viper Extreme, 11,500, naka Shine Max. Yung FD, yung RD is a Shine Max din na naka 7 speed. Ayan. Naka 7 speed, pambabae. Small size lang yan, mga ganyan. Ayan, ang gulong nito, 26R ba to? 26R? Oo. Ayan, 26R, si Fox ay Extreme. Bago lang din to. And, naka-combo shifter ng Shine Max. Ayan. 11,500. Ito naman, may mga dito, mga XDS kanina pinicture natin. May Twitter Leopard na 42,000 free Trinks push bike. Ayan. Fox Twitter Leopard. Ilalagay ko na lang sa screen nyo ito, yung spec nito. Ito yung kanina, XDS Pro Max. Ayan, yung 50,000. And itong GLX na pag bike tour, magkano ito, sir? Ito. Ito meron ditong pang bike touring, oh. 13.5. Ito 13.5. Mga gusto ng bike touring na bike. Hybrid yan. Ayan, manipis lang yung gulong niya. Parang sa mga road bike. Ayan, GLX as pro wheel. Yung kanyang crank. Shimano, combo shifter, yung kanyang combo shifter, isa naka 7 speed. And meron siyang sakayan ng kabit sa likod, ayan, oh. And meron siyang fender, anti-toxic system. So ayan, 13,500, no? Ayan, road series. Ayan siya. Mga gusto ng bike touring, panggalaan, panglayasan, ito yon. Itong road bike na Viper Assault, pagkano to ulit? 13.5. Ayan, 13.5 din. Yung road bike na Viper Assault, 13.5. STI na to, no? Oo. And STI na rin to. Yung mga nagharap na road bike dyan, meron dito 13.5, naka-STI Viper. Okay, helmet naman. Ito, meron ditong Hikes na helmet, 850. Yung mga ganyan, meron na siyang sunglass. Hindi ka masilaw dyan sa araw, no? Ito naman, sa 1.9. Yung mga ganitong submit na pang-jura. Pang pang-basagan to, meron baba. Ayan. Pang mga trail. May mga push bike doon. Magkano push bike nyo? Naka-previous yan. Oo nga, naka-previous. High-end na bike. Naka-previous nga pala yan dito sa mga to. Yung mga high-end na bike dyan, naka-previous yan dyan. Yung XDS na yun. Ayan, yung XDS, tulad dito. Naka 50K yan. Ayan, may push bike yan. Yun, yung nakalagay doon. Ito, mga bike nila dito, may spanker. So, na-picture ko na to sa dati. So, check na lang yun. Magkano yung spanker? Glorious? 14. Ayan, spanker, Glorious, 14. Ito nga Storm, baka sa Storm. Ayan, 14, yung mga ganito. Ayan, Aerobic GT, 14.5. So, ayan yung mga binibenta nila dito. Meron pa doong Stout Blaze, 12.5. So, madami kayong magbibilihan dito. May mga battle din dito, Jackal. Magkano yung battle? Naka-save 14K nila. Ayan, 14K na naka 10 speed na to eh. L2A7. Ayan, 14K yung Jackal na ganito, magkano? Ayan. 11.5. So 11.5 yung Jackal. Hindi pa sigurado. 11.5 yan. Nasa 11.5 daw. Kisto Elevate magkano?
7,000. Yung, Keys to elevate. okay, keys to elevate, meron dito 7,000 pesos. Ayan. C-Star. Naka 26 din yan. Nakakenda na rin. Ayan, may mga trings din dito. Mga M100 na may naka-hydraulic, 11.5. Ito nga, 11.5, hydraulic na yung trings. May mga packs ay, mga trings, mga nagharap ng trings na meron dito na naka-hydraulic, 11,500. Ayan. 26, sir. 3, 2, 1, go! Yo, shoutout nga pala. So be it. Pa-subscribe na rin. MacGraphy. Yo. Peace. Yun, salamat sir. Okay, Sobi, so naipakita ko na sa inyo yung mga bagong dating dito, no? Ang daming XDS dito. So kung gusto nyo pumunta dito, nasa video description lang yung link ng Facebook page nila, contact number and Google Map location. And puntahan nyo lang to, madami sila dito, mga Trings, XDS, Spanker, mga Jackal, mga Viper Extreme, mga pambabae, madami dito. Lahat dito, hinahanap nyo, lahat na nandito, lahat, baliktad. Lahat na hinahanap nyo is nandito na. Nandito na rin ako. So yan, maraming salamat sa mga patuloy sa mga suporta dyan. Kung di ka po nakasubscribe, subscribe mo na yan dahil marami pa tayong planeta at budget na pupuntahan. So yun lang, maraming salamat. So be it. Sign. Teka. Take two. Ano ba sasabihin ko? Teka. Tayo niya. Ayan. Okay, ready. Okay, yun lang, maraming salamat sa mga patuloy sa mga suporta dyan. Eric Motobike and Cyril. Ang pinakamayagay na motovlogger sa buong planeta. Sign. Okay, maraming salamat sa mga patuloy sa mga suporta dyan. So be it. Eric Motobike, ang Cyril. Ayan, ang pinakamayagay na vlogger sa buong planeta. Ayan, magpapaalam na kami. Sign off. Tayo niya.